Kada.
Oh,
Neng, ke sana. Neng, ke sana.
Uwi sa na yung ulam mo. Alam mo na yan? Nabilas pa? Nagbalik pa? Sige ba? 35? May bayaw. Hindi mo na, kailan makagay? Hmm? Iya. Sabi ka? Deng! Why dapat yan naman yan?
Ano? Alas ka? Mali po.
Kaya mo na, no? Reparo. Ako gusto lang mo ito. Ako gusto lang malapit sila ako. Sumakapag ka nga, mampang ka na. Nabot yung buliw, minupag sumarap sila na, ali. Nalinaw. Sino mo sa nene? Sila mo kipa nene? Sino nga nalaw? Sino nga na?
Ako magugawang ilaw. 7:30. Sige, pre yan. Magugawang ilaw. 7:30. Wala mo kung hindi makatawa. Matawan. Ano naman lumanlaw? Bagay nga pagkatuloy niyo. Kung nga, kurang nga ang tubig.
Okay. Ay, nakakuha ka. Bulan kedua. Ini apa ibu kesini nama? La la la. Nabuhin mo ba yung lao? Nabuhin mo ba yung lahat? Mahulog mo sa diktasyon. Gusto ko na mga babae. Oh, yung kumayog. Yung mga anak ko. Bro, nabulaw. May babae. May paywat, ikuha. Hindi, kita ko sa kagat. Hindi ko mga araw na.
Kung ka ng pasayro, sarong ako. Diba? Tapi lah. Nanti ya.
Labiel! Dia nagbayad ha? Ya, San Jose. San Jose, yun na. Oo, man! Fatima. Kaya, San Jose. Eh?
maganda. May kape ka sa
money. May money. Walang money. Birthday ni Romano. Hindi mo kabangon, hindi mo bago. Siya, kung sino bilang ko today, so, araw mo lang. Kaya nag-target time sila. Siguro ako po, tarik ba ako pugi? Okay? Oo, kung tada o. Today, may na ako dyan, so araw mo bugaan.
Ingan.
daw pa yung Partisan! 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 Maliit sa nila, no? Partisan! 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 assistant. Partisan! Ay, Partisan! nalagulit. Partisan! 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 Hindi ko mo. Partisan! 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 Namote. Partisan! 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 Ano? Partisan! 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 Ano ba mo? Partisan! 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 Pwede si mama mo? Partisan! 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 Iyo. Partisan! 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 Inci 24. Partisan! Partisan!
Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! My God, Partisan! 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 Partisan!
Eh? Eh?
teka. Kuya, pwede kong magpa-xerox kaya. Okay. Yo. Di ba, Tio? Arab lang, di ba? Eh, maraming papa mo naman. Anong kamay sa kasama ka? Yung pasilo. Ah, sige. Ah, sige. Hola.
Yung pinagpagod na dalaga, hindi lima. Ay, managpa na. Yan, yan.
ulan. Wala na daw yung madali min. Wala na online mo. Sabi mo nga, excited sila, no? Sabi niyo, kasusunod daw. Sala nga, di ba? Yung mga dito. Alas 7 na? Ay, ka na, Ha? ka na. Ay, nanganay kaya. Tapos mahal po mga hip. Mahal po mga hip. Puta. Baliti naman. Ay, dulo na sa baba? Ay, patawal ba? Ay, si Bulaw. Bulaw, ito sa Bulaw. Wala ba palagi ito sa Bulaw? Oo, yung manawas papa mo. Siraw pati kami sa retik balik na Michel. Di man kaya nasa layo ko ng buwan. Pero tao mo kayo ni. Ha? Ay kaya ino niya, ito ka rin pa ubos ito. O, yun na rin sa nawo ko. Aling bigas yan. So, kapos ba? O, dakol kami harap. Ipamali ko, padala ko, kung sa na ako. Para balik na Michel. Lalo na sa Sabi yung natinarapat ni kayo. Ano ba? Balik.
Kaya tayo mo pa. Kaya man kaya ang hindi ito baraturan ano masira kung pala mga kalayo kung patiwala tayo bagsa pa sa sarada yung arang 15 kilos ito para po ito na puro kung sama din dito para ragat ini nga ba na pala sa mga kasuot na Maligiw kaya ka. kaya man kaya Luar pati katong ornada silog eh nasarda yun ito na sira. Wala naman kami kan sa oo. Simana naman yung sa eh pang friend ko rin mo ako na ba yung mga ka kasi kwenta. Oo. Bye. Anong hinibay? Ay, isang yung pito. Pag sila na sila, yung lang, si Sarap lang.
Patro. Ay, sino? Hindi naman si ano to sa birthday ko eh. Oo. Ay, pama? Ha? Ay, kung kasi sa among bukan sa karo. Nabi ka pag naraho. Yun, luwas kaya ang niya dahil magsi. Kalima ko kaya sila ang niya. Bakal ba ko yun? Kalima. Ini ba kuman niya halit sa hindi? Alam ka marini ko. Kaya makaniti. Ba? Hindi, ang pwedeng bigyan Kaya man kuya, ganda kami, no? Bali yun. Iluinan o may ading mo. Sir, betig rilo, ni Sir Sira. Pagka makamakan sila kung ba siraan. Ano, malilo. Signan ang sira? Ayun sila. Sila mo mga kaya, dara pula yan, para pulili, anak, ano nga, yung tatatagaraga, yung ano kaputuhan. Likot ang matawag. Araran, dako nang kami hararan dito. Kung kahit bakalan nila sa ligas, ito ako na nasibid sa ikilibid. Araran, kinikay niyo para ini. Kaya ba yung lilo? Wala mo ipabot mo. Wala mo na. Tawag mo sila.
Hindi ko pinagawa. Ako ba mo? Wala. Ilaw. Kasi nagsabi mga lunes lang. Iyo, kuha ko naman. Ano ito mo? Nasa ako naman. Yan. Gusto ko sa mga dito. Lumadangan eh. Ano eh? Ano sabi ako rin? Ako na inutan pansi. Magabot ka duman. Magkakadama-duman ako. Aram mo kay Kita.
Akin ni Ariel. Hindi, ano manager. Basta ano ka pinili ang hanapon mo? Oh, 20 ka na. 20. 8 para ice cream. Oo. 20. Dahil sabihin mo sana si Ed ng tignan para ice cream. Magkala po, nagkasabi, ako yun ako ginawa, ako lang magbayad. Iyo. Hindi naman ako po niya, sige na, bilhin ko na ako ang magbayad. Iyo tayo ito. Asko na ito. Hindi mo mga dapat duman ko na po, ang dapat bulat ko. Para lang ako, may kaso po, nang mag-ano, ako umuran baga. Dali yung maski ano sila. So, pag pinagamit niya ng gamit. Hindi tayo maasa. Si Pulaw, ipagkita ako. Ngayon sa pagkita ko, pinarami na, nagawin ko tayo pambayad, kaya ako na mamagyan ng bibigay. Liyo na ito. Dakla ito. Ito, Dakla. 70. Tama na. Hindi ka pa. Para doon. Diyan na mag-clinic. Isa pa na. Watching na. Sino ba? Kaya kung pinakatapos yun, pinakatapos yun. Para pagkatapos pa. Nagkatinayin mo ito sa inyo. Kaya kung ito pala. Gusto na ba tawan? Beliau punya buat. Mana dalam punya berapa bulan. Mesti dalam punya bukan darah dalam yang udah tekan pada time 6 bulan kamu bikin buat kita tu elok ya. Dia kalau boleh yang konsep dia punya kan. Yang itu kilo. Kung ka naman tao. Para bakal try sa kamang. Ya bakal. Yang kilo. Boy. Thank you for having a patawan. Pareha na ka, Diwan? Para dito. Diwan, may bagi. Renta. Iya, bakal aku sanjung banget dengan apa.
dito. Ay, sila ka? Ito na dito. Ito itong pagsukan, itong pagsukan, itong pagsukan, itong pagsukan. Darang-darang. Pinta. Hindi, naging 30 mo. Hindi ka lumusuli. Hindi, baka 150. Wala, kapag ganda na. Ako, sa class window. Hindi na nagpumaw dyan, ma. Dito. Kamarsin. Dito pa ako dito. Ang dumaw. Ay, kailangan. Ay, dito ka dumaw. Kahir. Ano? Yan, yung mga hindi na ba pangyayarin yan? Kilos yan dito. Tulong ko tayo. Wala pa pa. Ano rin yung Basta pa lang dito ba? Dito sa ano ba bugi? Sino man? Ilaw? Hindi pa ganun. Hindi ano makaras. Mga bagong tugpo ngayon, buburok kasi nakanggot mo yan ang dyan.
naman. Ano pa ba yan? Mamay ako na. Ayun. Ayun. Masilo naman dahil. Mas ko masilo na kung sa lunay. Baka dahil sa lunay na semana. Dewat ang ano. Ano no? Tayo ba ganito sila po? Sinabagang, ano no, pitang yan doon, pero maalis ko na mapahingat na ano. Tapos yun, tumaskutay. Ayan, matupad. Matupad siya kasi. Ano ba yan? Ano yan ba? Oo, matupad. Ano mo na yan? Hindi nagawa pa. Ba't kaya? Ikaw ko, mapila. Ay, ang mas mo. Hindi mo nga yung tao. Bakal lang. Buha na mo. Sira mo yung bata. Yung kakakapiyan sumataon. Ayo. Nada, patay eh. Para yung unggoy, ano ka magduman na. Kuya mo pwede ko ta, pwede daw. Kung kayo rin car, baka may SIM card na. Kung ano, nag-aakal lang ako, tama. Kaya naman ka mamimigay sa ako dito, dahil ko na pinara ng tama. Sa ako dito, dahil na po ang Ay, po sa tayo, kahit ang ano, ay, sa tayo, ito mga pulila. Yan, anong gagawin gurang. May nananamig ko sila, ano yun, nagkabarak, ano, araw kung sa kayo, walang pagkakarang. Pero sa TV, yan sa plastic, ayos lang yan.
Tapos, ano ka pala? Tumaw ka na. Pabalik ka na. Lagot lang. Nasabi din ako yung makurubra ka. Ano? Bakit ito? Ito sa lubo. Hindi ko nagkaroon. Sabi lang. Kain. Ito naman. Kaya 200 kilo. 200 kilo sa matawa. Pero ba, pero ba kayo sa Manila? Pero pag hindi ko rin sama. Oh, isa lang dyan. Ingat na naman. Hello? Hello? Aw. Eh, ano ba? Hindi ka na, ganito ko lalawas ko. Ano naman ako? Makakalawas. Ito wala ka. Ano ko? Santo. Di ba? 11 years sabi. Maaga. Biyernes ulit. Oh, biyernes ang. Miyerkules mo yung ano. Ay, webe. Biyernes aga.
Kailangan. Bango. Ayun na naman kayo nagawa ng hindi mo kayang darakala, sarado. Yan pa kung marami. Ano? Ano naman ang Masya? Anabong? Alabon. Pag-style ang pandaklabong. Kaya, may sa labong. Prito. Hindi ka na. Natiro. Ba, tulog na easy. 40 ka po. Maging ka ba? Ang pagkaan. Yan, 70 ka.
Dito, Balawin, Matawan. Ang kilo ka mo na eh. Para duwa-duwa. Talaga wala ka. Kaya nga, hindi ko ito ang mga lalaki ko pa, na mga tama. Siyempre, na Maria. Maria, kasama. Sino ba, sabi? Hindi ba kung sa'yo, bakit ko? Ay, bakit ako, G? Duman? 30 ka ba nga? 30 ka ba nga? Ini? Maliling dalakulan hanggang sa ba nga? Hindi naman siya sabi. Mararo muna, magpagsiguro. Ito, isang kilo. Angon, isang kilo. Hindi ka pa kasi.
Kurang bagus deh, ay deh. Kurang bataway. Tara ko lang. Ay, hindi sana ka ba nga? Pada na mukhang malinis. Serius na kaya. Tara, hindi ka mga siya sa singka pa kasi. Nga, pati ako, lumabos. Baba yung di ano, parang ano. Easy. Ay, saan ko pa kayo? Tara, ako. Ayun. Ayun, namamahal. Abang nga, 80. Ano te, budget sigaw. Mundo. Abang ano, sa ba? Hindi, ano ini? Budget sigaw. Ini, naganda naman pang saro. Sa ang digdi, sika, ano, Sigang sa sayo, sa pababa, ano, Ano yung pinakasalit-salit niya mo kaya eh? Naglauman, ba? Wala, yan na. Sarang kilo sana. 160. O, basta adik di, o. Saro, duwas, sa ikaw, pali. Ano na sa Mari nga, nagsibaw ka mong purpe. Kita kong purpe kay, man. Purpe iyo. Kaya mong sini sa purpe. Ayun, mama nga, gini ko purpi sa ano? Ha? Gini mong gaya ko purpi. Kada dito, pwede ka ako dahil pwede. Pwede mo siya, pwede. Di ba, nagay ko, mantalay ko, mantalay ko. Ako mo na yan. Ano, kaya kilo. Pero ito, 1 pira. 60 man sa inyo, ma'am. Also, purpe. Dahil pwede, dahil ako madugon sa purpe ka to. Basta, ano po tayo mga sagap. Basta kung nakakubra ka na sa parasir at sa agyo lang. Pag okay ka, kawan ka. Di ini, ano gang? Ano si Dima tayo? Kampida. Para daw naman yung itago. Tapos, tapos madiri, yun lang yung magbarong kasi dito ito. Pigiling mo daw sa na sa kudang kano sa basa minutes ini. Ang barero lang sa medyo na pati ako. O makasabay ka si Jason? Oo, si Jason na sana. O dahil pa man kayo doon. Masakit na yung na ako. Juan, gabos, basta nagkasama may ano, sabang pagkakasigan. Di ba na pa mga ID ko? Hanap pa mga ID, mga ID. Sabay na, iba na. Ma, uli na si Tay. Saan mo, sarap na Jing? 160. Ang ano ka, di ka ba na po? Hari nga. Ano,
ka na ako nagkakaroon. Hindi lang, sabi ko lang. Sabi ko, Oh, sige na, bye. ako ko magsabi ka. Oo, mo, pag-urman ako mo. Ayaw ba? Pero hindi mo sabi mo. Kalakasin ka na. Ulo na lang rin, magpanuod ang sabi ni ano. Ako nga, nito ko garbang si ano. Mas ba, napakatawag sa'yo mo. Ba't yun ang sige siya, like? Eh, nalako pa si Robo. Giling mo sa lalaki dito. Sabi ko si Robo. Sa ibong dislit ang aga. Iyo, hindi naman. Balik ka pa sa ano. Pati sa TV. Ang tala mo daw, sabi ka, magtrabaho ka na sa tupan. Ang tidak ini. Tupan na niya, may ano ka na nga may nakubra ka na nga kami, hindi ako doon. Ang profit sa daan ng tidak Ay, tabangan ang iba sa happy ano pag matato. Hindi ako makakagad ako nakawin. Grabe na lang mga tao dumaan. Kapo kita kay Nero Tahoy. Wala ko rin, nasa Manila na ka mo. Say. Sabi, nandun sa ba tayo napatawan, muli 6 kilo. Uli na sila, maling sirawag, kasi ka sa mga. Sumali, ano? Kung lalaki, graduate na ito. Makaraduan, ano mo, dyan, tumanda, palawar ang dyan, pasig dyan, ano itong, yun sa laban sa iyo. Ilan dyan, akong baril. Yan. Eh, boss, 6 kilo. Sinta ka na kainin, 6 kilo. Wala ka barato na pira sa pira. Ito na rin sa migin. Oh, 1 kilo 60 ko ana. Balik ko ba iba? ng tao sa yulingan alit ito mga. Ako ah. Oh, 6 kilo. Paborito mo.
Ano sa'yo mga kahol? Kuya, 70 ang litras lang. Yan, masarap ka niyo. Kasi narugi ang yan. Oring ka ba? Hindi ka na bakala na yun. Maraming na po mga kabarangay ko dito sa Santo Cristo. Natapos po namin sa bahay ninyo. Maraming salamat po sa mga kabarangay. Bakit ang ulo? Ano ba na? Saluhin mo, parang ano nga wala ang sakay na ano sakay na ato sakay sakay para po ba na kayo? Sakay na natin pa sobra. Hindi mo na naman ako pa sobra. Ang anak mo na lang makamukan duman. Gadan. Daw kamukan makaabot duman. Nagkapasada yun. Dahil ba manalit na buwan ang utunin? Aw, ano, para listahan man sana. Daw na muna po hindi. Bida zero. Kapaganda, ada, wala ko tuwa sa din. Action of just Ito barangay. Sa itim na yan. Ito yung isa. dugo. Bubong mo ng paningrat. Bawal. Ano yung sunat ID? Ay, nasikate! Yung mga saan, dugo, din. Hindi na po kung mabuka na mabuka. Dugo, mga po ang Ay, timbak lang. Ay, punta na yung ka na natin. Akap na pala naan. Atat. Kasmildaan. Well, nakakapa na sila. Dahil. Parang isang pagkana. Ay, nasa may chat. No? Ano ako malisa pa na? Saan? Marilista pa ka na. Ano, pagtawa mo ang katulong. Well, yan akap na nata. May Tinara mo yan, ano pa, ang dakula tao. Tinara, ano kayo ba? 16 kilo pa niyo. barangay na. Barangay yun, nasa na, ano. Mga tao kan. Naway. Santo Cristo. Oh, 16 kilo, Mga kuwan, salamat. Dahil. Labas lang. Ito nga nito ko ba? 120 araw ka, bigay, 60 ka ba nga? Hindi ba na, hindi ba na nakakita sa iyo? Hindi, ito nga,
Kauban ito pang banana. Wala kayo ng ano. Wala ko das ni kain ng 500. Wala ba kasi? Eh mana bariya? Bariya dari. Late. Oh, ya sa balik wow. Napakirap na nga nito. Aray, yung po. Panuuna lamang kando na tao pak na. Ay naman si Jason. Ang siribo pa mga bilhin. Mari ngane. Ya, ya, mari ngane. Uy. Ay, ano na nga si Marinti? Malamuan na mo ito ko. Ay, hindi ako matinterview interview na kayo? Ipapasok na ka na? Ay, ba't ito pa nga? Nabakasuan sa stay. Ano, national ID na? National? Ay na, ano man, naabuto hindi naman dakulo ng tao. Ano ka mo? Mga dumasabi na. Ang sabi yan? Sa ano? Sa akap, sira ko na may mga sabag. Ay, Pag sila yung pinagpinag na yun. Pero manimiyo, sa akap, sila nakisandaan. Pataway din, 60 kilo. Para po na. Bakaw na ako na ka mo. Ang tawo na dumagrabe naman tawo. Kapanak na makapanggi. Grabe ng tao, kung dumadaan ka mo. Bakit buwan ng grade na? Ayun. Dapat lang kami ano pagtukan. Sa aka, sa sayang sa aka. Kira man ka din bakit tayo magkano kinakaano ka? Magpalista ka man nga, hindi ka magalat sa barangay na taonan ka. Magpalista ka, lumulog ka sa video, sa lumulog ka. Malubay sa video ka, okay, like ka. May por problema na pwede.
Di ba gano'n? Napasok ay. Ikaw, wala, wala pa sa nambol. Wala, ikaw na lang alam. Ay, magkabagpila. Ano, malis mo ba? May mga Ako na? hindi ko ba nga na, bang kadara ko ang tindahan ng Dubai din. Ito ba nga ngayon? Uy, ang bagas ini. Oo. Oo, yung ganyan no. Pares mo na. Pero bisa ka na pangalan. Pag ano, hindi ka nakakalit. Sabi yun, oh, pagpulong sa iba. Kasi mga ano, yung 30 pesos per pabintas, no? Para barata. Sura mo ano, prito. Hindi ka na magkano na ito, diba? Unyo. Sigurado na tao. Hindi ka ba kadalag ko ha? Para 20 tao sa mga ko ha? Isa to. So, nandiyan ko dyan, no? Ito, rin. Yan. Pajak. Dari ni utara pa Para yun. pa sa Ano bo, 16 kilo. Hindi ba dyan? Dari no, mga bakan. Per kilo? Sura. Kung sa kilo na. Ah, purit yan ah. Hindi ka yung bawal. Ano ka pa kanin? 60 sir, may 60, may 50. May tira ka na. Per kilo ba? Alatan sa nagpamatis. Ako na, ako yan. O sa, ay, ano tiyo, 16 kilo ka, sarday na. Nambul pa kilo mo. Ayan, sabat pa ng kilo. Ang mga ano yan, ang 60 yan, ang bataway. 200 kilo. Ano, sabat pa kilo siya. Kaya ba per kilo? Sabat pa ng kilo, ano sa kilo, nagkikuman. Asi, sa kilo matay mo. Parang kilo, 30 ka ba nga? Kaya, ka na. Atalin ka. Si April, kumaling alas 12, ito mga alas 7 na ganito sa bangin. Karing ko sali sa para uwi na. Ano, sa kusay. Para tara. Grabing dagis, pag gininyoan. Ayos ka. Puro kayo man. Kaya man yung kapag nakita mo na ako naman, mas ang pagkakuha mo, ang pagkakuha mo, kaya ako nakatahan yung hayit ka. Muda-mudahan ko kapag panghalin sa'yo mo, sa'yo paano ito siya amin, nakamukalap siya sila. Ay, napagkatawa, ito mo sakay. Kaya naman, takot. Kaya naman natakot. Bumuga ko nga. Sinutog ka tapos ko, meron ka pa pinabang. Gano'ng naglala? Iyo. Dapat, ano, no? Anak. Dapat. Padara-dara mo sa iya. Dahil mo naman madahan-hat. So, lalo nang iwanan. Muda ko, dahil mo nagpagpakiaraman. Dahil lang. So, hayop ko niya. Kasi kaya pala, sinuringan ako ni, ano, may iyan sa ano. Ano yung iyan sa, kasi nga nagkaribot. Ngayon kanya ako, naghalik ng alas 12, pag tunga, ako nila pang gaya. Kaya naman si mga takot. Padala niya ako yung hayop ka man. Ano niya ako, harap kay katetan? Ano niya nakakya, ano ba? Harap ka na hanapon nito. Dumagay man ang normal. O, dumiyaman. O, yaam ka naman. Hanggang alas 7:30. Ganito hali. Ganito hali. Hindi ngayon nakakagindi ngayon si Mata. Hindi ngayon ang nabayaan. Eh, masay ang nabayaan. Eh, namin, kasi dahil
Wali, inaalis ko rin ang abot pa niya di naman ako na. Kaya nga sinabi sa kami, dito kami, malinig ko na sa lamisa. Ito baga nakulog para rin sa kabiyo. Bigyan sa yelo, ang yung ano, 5,000 sa kalao. Iyo, dala mo sa araw. Pero nagtinda nagparalistahan. Nagtinda mo sa Arang niyan. ang tayo ko na maray na kan mako sira certificate Arang sumako. niyan man sa hayop na maburutuhan ng mga pabarakay ang Mabuhat ang treatment. Ay ba mo sa trabaho sa yagwa. Hindi magaling. Coordinator ka pala. Coordinator ka. Manimugani. Ayun, arang. Ano yung sabi mo? Ako pag daw ko baka nananaod ang po. Mapasa pa kamukan. May mga requirements ha. Ano sa iyo nagsakatuwa. Dai man ako. Pa mga kwarta. Lugar. Katanaan sang katuskan maray na kan ang 20 pidaso. Para lista pa man. Lalo yun na. Magpanis ka, ka maglista. Saka nagpapanala, dala mo sa kanuman eleksyon, hindi na yung eleksyon. Ang tao mo yung iyan ko, hindi pa sa gobyerno yan, halip pa sa nasa Indo. Taon sa na iya, ang ako bikol nga, gamit kan ako bikol nga yan tao. Daw ko nga nito ako sabi ka pagbiting mo diba. May akap may taba, educational assistant nga yan, may tupad, may livelihood kaya. Kuhaan sa na ngayon doon, tigamit ngayon kan ako bikol. Pero bako manindi ang kwarta, hali man sila sa gobyerno, nagsurubra ng kwarta, ito pa na ang mga buwis yan. Sinaramduman. Kuya sa nating paluwas yan. Ang Kami nagpabulit nagpabulit ang ang kang budget si saldi ko. tapos ay magkani, ay magkani. Sabi ko nga ni. Sabi ni Milyon, huli nga na ngayon si Steve Milyon. Pero nagkakada na dati na Steve kaya kami sa inyo. Steve kaya kami niyo sa inyo. Nagkakami ni Grang niya sa inyo. Tayo magkani rin naman sa inyo. Kaya, yung sabi, una nga yung sabi Mayor si Ito talaga yung mas sapat ngayon tayo mo. Pero direct sa likod ko. Pero direct nga yan, kapitan mo nga yan, si Barigay. Wala nga yan. Ako, nagpili nga yan. Pero bakit nga tayo mo magkara yan, Mayor, may namin na yung congressman. Saan sa na ngayon kami mga, saan sa na ngayon sinda, sa kumiradam mo sa na ngayon sinda mahal. Pero nga yan, ang congressman nga yan, lakman magkara nga yan. Tapos nga yan, ang mayor nga yan, yung magkara nga yan, buti magkara nga yan. Kaya nga yan. Lantadan ka sa Ara mo ang mga puro yung politika. Tapos, karaw kasi leader, Ano pa? Tapos pumasok sa bagay, talagang mataw, tumaaw. Ay po, si Sudari, natabat ko sa ano, ang ganito, ang ano, kunya, siya po sa komunidad, para ano magana, yung iba magana kami din, sa iba magana kami komunidad, saan, madudod din mo sa tao, yung masana kayo, mag-iba, yan, siguro ninyo, ang subsidi sa mga panos, sa mga DSWD. Dati dari man ang mga subsidi. Pakami yung dari yung mga sa kadala ka subsidi ang mga panos, ang mga DSWD. Inarog niya naman. Ang kapos ang project pa kuman sa iya, hali dati kay dating mayor. Kaya akong nagkaroon na. Ibang mga kada mo yung kitabo, yung pangitaan ba? Mabayad ka nga taway! 60 mo ka ng glim, mabayad ka nga sa driving, 500. Okay, nagkaram. 200. Mura na yun. Ang gatos ang kabang kalwe. Pakarao. Ito ang sikyo. Kita baga, ako, sa ibang ang bisita talaga niya yun. Mamasip mo na ba kita sa talagang bisita talaga sa iyo. Siyempre, ang ibutong, sulok ka buot mo. Ayun, daman eh. Ano nabinda? Yan na sa akin. Alam mo, kulang mo nito ng tayo. Natanay ka naman ako. Labo naman sa akin ko. Sabi ka na akin ko, kanya inot gayang buyata.
arabusin daw. Uy, nanay. Huwag si Kaklos ko na ito. Sarse, wala na dyan. Ko naman ako. May bibito ako nag-apply sa panguna. Hindi, habang. Teka rin eskwela? Hindi nag-eskwela? Ano, grade 8 yan? Teka pa rin sila. Pero para pa po kunay. Para pa sa kanyang buti. Yung kapilan ko kuno. Salaw ka si Quick, talagang bukid. Puro mapulang salamat maluwi ako. Nadadag ka pang batawi, nadadag ka pang bango. Sige, talagang mami yung bibisa to. Sige nga kung pagkaisip, halos ako. Tulog na baga, sige, tayo. Bakal, burke. Ang ano ko na, iyan ang barang-baga. Halos ako, maan akong aga. Maula ko bang di? Ano kung Ang ordinator, bibisa ko yan, sabi ng nilay. Ay, kay siya, pinagman. Burke. Dagmang gusto mo na ang cool pala ang mayor. Ano mo lang kanina? Hindi pala. Tugan ni Kilo. May nagkasarama pa ka doon na. Wala akong pagkain. Ako nagadawag ba na ako? Ang sarama pa ka doon. Kung bumuka ka, ibang mayor, mapula naman dito. Mga palay. Kasi may sila naman ka. Yun ang sila ni mayor. Dito puro na. Kumaka ko naman dati mayor. Mas masasipin tayo dito. Kung doon naman rin sila. Sige naman ang Kasi dyan na mayor na demonyo. Subod-subod ka mga taram. Namasla na mga. Buti na naman. Persoalan muna ito kainin. Ikaw ba nga? 30? Mali ko masan dito, Ben. Saray ka na rin. Sa natulak na kami. Aday na pag-anuan. Ayaw, baka siyangan. Brown ang pera ka naman. Sa para ka bang ang try ka na. Hindi ka tao pag gato. Ay, masaka po na po, ani. Try na ko pa ba nga? Kapatulang ko para sa pinta. Pagkulang ko sisira ka ba nga? Grabe na, ama. Sinarong kilo mo ba ka dito? Para sa pinta. Hindi ko ba yan iharap? O, yan din ang tagina. Mouse. 6,000 lang. Naman siya na, makaraon. Kasi may malog na sa likodan mo sa ano, para laba, para ano, plancha. Ito pa lang naghanap siya. Ito naman. Ito naman. Ika naman ako. Kaya lang na-stay-in. Ang na, pag magpa-eleksyon ka sa nakagat kan ikot, aro ka, pero mas asa 500. Uy, iyon na sa naiyan ang ano, bangot. Tayo, hindi ko na aram ko ano. Ayun ko pala. Ano man ako nga. Grabe man mga parong-parong. Ano ko sa akin parong? Masiram nga na may Ay parong. man ang kiparong nga bango nga, dahil sa biskuit sabi na mahal nga bakalan saan. Ito mo mga parong barat, sige man ang kawan. Siguro sa anjuan sa mahal ko ang bakalan niya. Mataway, 60 ang kilo. Ano ka pa kaanon? Ako nagumang ka, sabi yo. Di nga rin nakapalit sa yung pagkaisip. Ako nga, hindi ko tayo magkikili. Ako makasal ako sa iba. Tara sa akin sa email. Kada na magduman sa biyo. Nagkano talaga ng job guys? Ada na nga rin na lang lang pa. Ulo pera. Hoy! Bulang ito ano sa ano? Tingin ka ang kili ka. Mag-iuyan. Ikaw na ba ko? Ano ba ano? Kamat mo. Yan! Isa daw. Kailang kinuhaan ko nito. Wala ka na. Wala na tayo. Wala na daw. 5 kilo. Wala yan daw. Wala yung tetaw. Wala yung blow. Ano pa? Tarong kilo na ano, tarong na 70 o kita na di. Wala na, di ba nini? Oh, dali!
Klaro, ako ang doktor. Tapos na lang man ang doktor. Tapos balik ko sa ako. Nanay pa. No, lang tigala sa sira mo. Sino pag ang bangus ko? Sabi ka ulit karugin mo lang. Ay na, bilis. Ay na. Ano na kita magpapagawa mo? Wala man. Kuya ka-express dito, ha? Hindi bibe. Yung in-express. Ang in-express, Bekwan? Pwede sabihin siya yun. Sabayo na daw. Ano? Hindi sa may ko, di ba? Arali mo sa dyan magpa-express na rin. Yes. Yan. Doktora na yun. Ay, kung pagkakalit sa TV, red blue. May lecture. Kuya, sa center, may bulong ka. Kaya may bulong ka na. Dahil ako ng bulong. Tumakot sa pambulong. May bulong ka ta. Ano nga pagpagka kung bulong eh, bakit ang bulong ko pa? Bulong. Sa siga nga ni, pinagaling ko na kasmaya. Dahil kung sa siga, mapila-pila ka pa. Ano yung masasasig? Ano ka mo kiko? Ay, managa ka? Yo, may kinakadiit. Ha? Ano yun? Ang pinta ka yung darapulo? Ito ba ko bito? Ano lang? Kapag daw para yung ano po maguro sa iyang balon mo. Saan saan? Ito yung basawi na ka na labas sa ina at magawa. Ilan restaurant? Kung kura ng kinukaan ko, eh. Diyos. Sila. Silo. Ano yung gulay? Ay, silo. Kung may ano ka na kung may bulong ka sa diyan sa ano? Sa filter. Pwede eleksyon mo. Siga? Anong pangalong kaila? Dari, mulit ko mga ano ha. Rick, ikaw na sa madamang siya. Tumatindi ako rin sa bahala kami. Hindi sa nilidara na sa inyo. Oh!
grabe para ko kakayuda. Dapat ito follow up nila. Dapat kasi hindi na mag-follow up. Wala nang kita. Tarya da. Iyo. Ay, sabihin nila. Gusto niya bagay sa grade, pero Ano nang gusto nila? ano ba si Australia? Pagkahuling ka ano, pamili na. Ay, ka, doon na dumaan. Babo, 60 ang kilo. Masal na pa. Or may bago ko dito. Ano, 1 kilo? Ito nga, nilugo, sa barato.